What is up guys, RONJRZ here, originally from Fairview, Kansas City, Philippines, now vlogging here in Winnipeg, Canada. Just subscribe to my channel and I promise to keep you thrilled and updated. For today's video guys, isi-share ko sa inyo ang ating unboxing ng Canon camera. At sa wakas, dumating na po ang aking order from online dahil nga po sa ongoing pandemic na yan. Nagka-leche-leche po kasi yung waiting nila dahil sabi sa akin is 3 to 4 weeks lang darating na. Pero dahil nga sa tagal at puro sinasabi nila cheche bureche na yan, puro na lang pandemic, nakakabwisit na. Nakilang tawag ako sa kanila, puro yun ang dahilan. But the wait is over now guys. Nandito na ang aking starter camera for my vlogging na gagamitin po natin sa every vlog na videos na post natin. Upgraded na po tayo guys. So, it's no longer cellphone na ang gagamitin natin. Pero syempre, minsan gagamitin pa rin natin yung cellphone pang alternative na camera. Of course, naubusan na kasi ng battery yung camera. So, we can switch from cellphone to camera. So, let's go guys. Simulan na natin unboxing ng camera. In 3, 2, 1. So guys, dumating na nga yung camera natin. In-order ko siya from online sa Canon store, which is yung link nasa description or lalabas ko rito. Ginagawa mo! Yan na nga. So excited na nga ako guys buksan yung Canon camera ko. Dahil kararating niya lang po kaninang hapon. At yun nga, sa itsura pa lang ng box niya kasi itsura niya dito sa picture, which is pakita ko sa inyo. Ito pong napili ko dahil maganda po ang review niya sa online for vlogging purpose at syempre sa budget wise na rin, panalo siya sa presyo, hindi siya ganoon kamahal at napakaganda ng mga specifications niya. So guys, hindi ko na patatagalin to dahil excited talaga ang buksan yung camera na to at gusto ko na makita ano yung itsura niya kasi hindi ko pa nabubuksan talaga. So sisimulan ko na yung pag-unboxing ng camera ko, which is itong Canon EOS M50. So, move ko lang to para meron tayong space pag binuksan natin yung camera. So guys, bubuksan na natin tong Canon EOS M50 camera. Samahan niyo ako. First time ko magbubukas nito na naka-video. So, bahala na. Buksan na lang natin kung ano makikita sa loob nitong camera na to. Baka meron daga. Alright guys, open na natin ating camera. So ito nga guys, pagbukas mo ng box, meron agad siyang mga manuals at yung registration, yung benefits niya, tsaka yung mga technical assistance nakalagay po siya dito. Ayun nga, nakalagay po siya rito. Kung nakikita nyo man, yan yung unang makikita mo as a registered owner ng camera na to. So, yun yung una. So, yung pangalawa, ito yung user manual niya. Kung paano mo siya gagamitin or sa mga technical difficulties na meron kayo, gamitin yung camera. Nandito siya sa manual. Makikita nyo lahat na kailangan. So, basically, user manual. User. Yeah, so, yun nga, kung bago ka sa camera, nandito lahat ng guide niya. Kung marunong ka mag-check, basahin mo yung check. Kung marunong ka mag-English, hindi mo English ka. Walang Tagalog dito, sayang. Good luck. So, yan nga. Ito yung user manual niya. Hindi natin dito. So, yung next niya, ito yung serial number guys, nitong camera na to. So, pag nawala siya or yun yan, na-stolen or may nagnakaw sa Tagalog. So, ito na guys. Lalabas na natin kung ano yung nasa loob niya. Pakita ko sa inyo yung after ng manual. Ganito yung tsura niya. Ginagawa mo! Siyempre, bubuksan may harang. Pakita ko sa inyo pag binuksan na to. Ayan na. So, ito yung first look niya guys. Parang bata lang na nagbubukas first time. So, yun nga. Lalabas ko na para makita niya. Yung unang makukuha mo dito is meron siyang libreng strap, diba? Camera strap para pagka
bit mo siya, pwede mo siya isabit sa leg mo or tali mo yung leg mo. Diba? Joke lang. Peace. Ginagawa mo! Ayun nga, meron siyang strap para basically hindi siya mahulog pagka okay, nangangalay ka na, di sabit mo sa leg mo or kaya sa shoulder mo, pwede siya. So ito yung first product na dito. Next, ito muna yung next natin labas. Alright, so ito yung next na part niya, which is naka-box, talagang sealed siya para siguro hindi mabasag ko naman to. So ito, I think ito yung lens niya. So ito yung lens niya, talagang nakabalot siya maigi para hindi siguro mabasag. Siyempre lens. Ito siya, labas ko na. Bubble pack pa, which is wow. Wow. Ayun na. So, dahan-dahan natin siya lalabas yan to. Wow! So, ayun na. Ito yung first look niya guys, pagka nilabas na. So, parang ako lang. Canon. Ayun na guys. Nilalabas ko na. Ngayon na itong plastic rito. So, ito yung lens ko na I think ito yung 15mm to 45mm. Tatanggalin natin itong protector niya sa harap. So, ito siya guys. Wow! Laser beam! So, ito nga yun guys. Yung kanyang lens. At ito nga yung back na lens niya syempre. May cover din para may protection, para hindi mapasukan ng mga alikabok. Para pagka nilagay siguro agad sa camera, malinis siya. Hindi mo na kailangan pang linisin. So guys, ito yung second item natin. Nalagay ko dito. So next guys, ang makikita niyo rito is ayun. So ito nga yung siguro yung charger niya. So ito yung charger guys. Basically charger na Ginagawa mo! ng camera. Ang pangaba, diba? I-charge mo, diba? Siyempre pag nalobat, paano ka nga? So yun nga guys, ito yung charger niya. Para basically, kung malobat man yung cellphone mo, di-charge mo. Puta. Ito, buksan ka na. Kasi naka-tape pa siya. Talagang very sealed siya at maganda. Ito na, ilalabas ko na. Plastic. Kaya mo na. Alright, so ito nga siya guys. Official charger ng Ginagawa mo! Canon EOS M50. So basically yan nga. Papasok mo rito yung battery. Tapos syempre, pa-plug mo siya. Ito yung ano niya. Yan, yung sa may saksakan. Natutupi siya guys. So, very convenient. Hindi siya, alam mo yun, nakaharang ka, pinatong. Pwede mo kasi siyang itupi. Ibalik mo rito. Ginagawa mo! Panis. So, ito na nga guys, yung charger niya. Yung third na accessories niya. Accessories? May utak. Accessories ba yun? Tiger. Malay ko ba? So, ito na yung next guys. Ito tayo sa susunod na makukuha natin dito. Which is yung battery. Ito na guys. Yung battery nga na M50 EOS natin na Canon camera. Liit lang pala na ito. Kala ko parang ano, yung battery na Energizer gano'n. Duracell. Ready. Iba pala yung battery na ito. Kasi kala ko kasi yung laruan na camera lang. So ito na nga guys, buksan na natin siya para makita natin yung itsura niya talaga. Kasi nakatago pa siya, nakatago. Ayan, so ganito lang po siya kaliit guys. Kala mo naman nag-autofocus. Ginagawa mo! Malapit na. So ito siya. Yung battery niya. So meron pa siyang cover guys. Ito yung brand niya syempre. Canon. Wow!
So pag tinanggal ko siya, basically yan yung pinaka conductor niya. Diba? Panis tayo. So sara ka muna, di ka pa kasi may papasok. So ito na yung pang-apat na inclusions niya pag nag-purchase kayo na itong Canon EOS M50 camera. So ito na siguro yung final, the last and the most awaited. Ito na. Ito na guys, ang tagal kong inantay to. Buisit na Canon yan. Ay, hindi pala Canon. Buisit na pandemic yan. Kasi ang tagal ng mga shipping dahil dyan sa pandemic na yan. Talagang nagka-leche-leche yung delay. Kasi nga siguro nga yung sa manufacturing, syempre yung mga taong gumagawa nito or nagmamanufacture, nag-lay off sila ng mga tao, tapos yun nga, nawalan sila ng worker. Kaya yung production parang naging slow or limited lang. So yung mga gumagawa nito, konti lang sila, kawawa naman. Pero salute tayo sa kanila dahil although pandemic na, continuous pa rin sila sa pag-manufacture at pagtatrabaho syempre. So saludo kami sa inyo. Ginagawa mo! Alright, so balik tayo rito kay camera. Ito na po yung main kit natin. Bubuksan ko na. Oh my God, medyo matigas siya pag nilalabas. Talagang well sealed siya dun sa bubble pack niya. Ito na guys. Alright, so tanggalin na natin itong plastic na to. Chipwera na siya. So ito na guys. Plastic pa talaga mabuti. Dandahan syempre, bago. Oh my God! Wala naman, sugo lang to. Oh my God guys, ito na siya. Oh my God! Ang ganda niya guys. Tagang, ngayon ko lang din to binuksan. Kasi kararating niya lang kaninang hapon. Panalo talaga yung waiting na to. So guys, yung presyo nito, gaya na sinabi ko, ipopost ko nga sa description yung link ng pinagbilan ko nito dahil online lang siya. At dito na rin, ilalabas ko dito sa screen. Yan, ito yung link niya. Ginagawa mo! Excited na ako. So, ito yung tsura ng camera. Side view, side view. Alright, so dito, teka, ano, HDMI ba yan? So, HDMI, dito siya sinasaksak. Tapos basically, ikat natin ulit. Okay. So, ayun yung mga controllers niya guys. Meron dito. Wow! Pang set mo ng camera. So, tingnan ko lang. Nakalagay dito is yung... kung ano man yun. Kasi hindi pa ako nakagamit nito. Ito siya guys. Tapos, yung taas niya. So, ito yung switch niya for on and off nakalagay. So, dito yun naman yung knob niya. Para kung i-change mo nga yung gagawin. Basically, kung switch mo to camera mode or i-check mo yung mga picture, videos, dito siya. Tapos, ano naman ito, nasa taas ito. Hindi ko pa na-check kung para saan itong MFN yun. So, function siya for sure. Function keys, which is FN. What else? Ginagawa mo! So, dito ko ilalagay yung binili ko na condensed microphone. So guys, dito ko nga ilalagay yung condensed microphone na nilagay ko. Para yung boses ko mas maririnig. Kasi yun nga, wala pa kasi akong microphone para sa cellphone ko. Nagre-record lang talaga ako using cellphone originally for. So now, dahil nakabili na tayo ng camera, ito yung gagamitin ko for my next vlogs at mas maririnig nyo na yung boses ko dahil nga mahina nga dahil kasi walang microphone. So dito may microphone na tayo. Tapos ito ba? Ito sa side na to, ito naman. Dito ilalagay yung saka ng microphone, di ba? Para panalo talaga. Vlogger na si Koya. Panis na. Boom, panis. Ito na po si Lodi nyo. Magiging vlogger na talaga. Dahil dito. Dahil sa camera. Nagmukha ng vlogger si Koya. Alright, so ito na guys. Bubuksan ko naman yung screen niya para makita niya. Ito yung screen niya. Wow! So ayan guys, kitang-kita niyo ako kung ano ginagamit kong camera. Which is sa cellphone ko lang talaga. Tapos ito nga, naiikot siya I believe it. Hindi ko lang kung taas. Uy, naiikot nga guys, ito.
So, pwede ko siya itapat sa akin like this. Tapos tatapat ko siya sa inyo. Yan. Ginagawa mo. Tapos, pwede mo siya isara ata na nakaganyan. Oo nga guys, pwede nga yun. So, yan. Kita mo dyan. Dito guys, yung screen. Touch screen siya. So, very convenient. Hindi mo na kailangan pang pumindot-pindot dyan sa mga knobs niya. Direkta na agad dito sa mga touch screen. Wow! Pakaganda guys. Tapos, ang kinaganda pa rito guys, dahil EOS nga siya, meron siyang Wi-Fi capability na hindi mo na siya kailangan i-plug pa sa computer para i-retrieve yung mga videos or mga photos mo. Meron siyang built-in na Wi-Fi. It means na pwede mo na i-access tong camera na to via Wi-Fi. Makukuha mo na agad yung mga files mo, tsaka yung mga videos na syempre yung mga na-record mo rito for the vlogs. Makinapture na photos na syempre convenient, hindi mo na kailangan pa i-plug sa computer. Napakaganda talaga. Canon, panalo ka. By the way guys, hindi to sponsored. Binili ko lang talaga siya for my vlogging purposes or pwedeng picture na rin kung meron tayong makita magandang pipicturean. Yan, makukuha na natin agad. Napakaganda pa ng definition. So may 5 po siyang inclusions sa loob nitong Canon box na to. So basically, wala po siyang yung bag ng camera. So meron ako dyan naka-ready action. So bumili na ako nung bag ng camera na to. Kasi yun nga, in advance para pagdating ng camera, meron na siyang lalagyanan. So ikakabit ko na yung lens nitong Canon camera para matesting na natin siya. So tatanggalin ko lang itong nasa harapan niya. Buksan natin gano'n. Ay, galing. Ay, gano'n lang pala siya. So, ito po yung itsura niya, guys. Wow! Galing naman. Ginagawa mo. So, ito na nga. Pasensya na sa boses ko kasi kagaling ko lang talaga sa sakit. Nag-post kasi ako doon sa may YouTube discussion page ba yun? Or parang profile siya ng YouTube. Sinabi ko yun nga, may sakit ako nung nakaraan. Ubusipon lang naman dahil nga sa weather nag-change. Nag-snow na po kasi rito sa Canada. So, yun. Ginagawa mo. Medyo okay na. So, nag-shoot ako ngayon ng aking unboxing. So, guys, ito na. Kakabit ko na nga. Excited na ako sa excited pa. Okay, sarado eh. Bababa ko lang to. Sarado pala to. Okay, so, open natin siya. Uy, tumutunog pa. Galing. So, ang dami yan guys. Protective na covers. Ang galing. So, ito siya guys. Ikakabit ko na. Ginagawa mo. So, teka. So, meron siyang dot dito. May white dot po siya rito. Kung nakikita nyo guys, ayan. So, ima-match ko lang siya doon sa side na may dot din. Tapos ilalak ko siya doon sa may golden plated sa ilalim. So, tingnan natin. Paano nga ba? Huwag tanga-tanga ron. Ginagawa mo. Alright, so yun na. Nakabit ko na. Tapos ikot ko lang na ganun. Uy, nag-click na guys! Ito na yung tsura niya. So guys, ito na. Picturean ko kayo. Ay, tanga. Tarado pa. So, tatanggalin natin. Try lang. Ayan, nakanong to. Wow, ganda. So, pwede na. Photographer to be ang peg. So, ito siya. Ganyan. Ginagawa mo. Panalo guys. Talagang, ang masasabi ko lang, wala. Ganda eh. Yun lang talaga. Panalo. Talagang, napakagaan niya. Tas napakaliit niya. Talagang pag binuhat mo siya, tinapat mo siyang ganon sa'yo. Ganyan. Or something like that. Ginanyan mo siya. Ang gaan. Talagang makikita mo sarili mo. Gaganon na ako. Ginagawa mo. Oh no! Gaganon pa. Panalo talaga to. Grabe. Excited na ako guys na gamitin to for my next vlogs. Talagang to the next level na po tayo. Sana supportahan niyo po sa aking mga susunod na mga vlogs dahil ito na po ang upgrade natin. Tapos
sa ma-capture po natin na videos, mas malinaw na. Tapos, basta abangan nyo na lang guys. Excited na ako. Kahit ako ngayon, excited na talaga. So guys, hindi kasi kasama sa inclusions ng camera yung SD card niya. So, hindi siya gagana kung wala siyang memory na paglalagyan. Ginagawa mo. Ay, mahulog. So ito na guys. Hindi kasi kasama. So bumili ako guys ng 128 GB na SD card. Ito yung lalagay ko rito sa camera. So ito siya. Pakita ko sa inyo. So dito siya nilalagay guys, itong card and battery open. So ito. So dito siya ilalagay sa ilalim guys. Yan. So ilalagay ko na yung SD card tsaka yung battery para ma-testing na natin siya ngayon din. Ngayon din. So binuksan ko na nga siya guys. Ito yung SD card niya. Yung 128. Ganito. 128 gigabytes. Ito siya. Yung micro niya, nandito na sa loob eh. Pinasok ko na. Ayun. Kung nakita niyo yung red na yun, ando doon na siya sa loob. Ginagawa mo. So, ipapasok ko na guys. Dito sa camera. Wait, paano ba ito ipapasok? So, I think pag ganito siya. So, ito nga siya. Paano ipapakita? Yan. So, dito ilalagay yan guys. Dito. Tapos, pe-press mo lang na gano'n. Pag nag-click na siya na gano'n, okay na. Diba? Panalo. So, next na ilalagay natin dito yung battery. So, ito nga guys. Yung kanina pinakita ko yung maliit. Tatanggalin lang yung cover na gano'n. So, ito na. Lalagay ko na. So, nakikita ko yung gold plate niya nakaganito. Shoot mo lang siya na gano'n guys. Okay, papakita ko sa inyo. So, na-shoot ko siyang gano'n. Tapos, i-click mo lang siya all the way down. Ayun na. Nag-lock na. Ito yung pinaka-lock niya yung ito na yung parang gray lock niya na yan. So, naka-lock na siya. Pwede ko na isara. So, basically, gano'n lang naman. Gano'n lang siya ilagay. Click na. So, sarado na. So, guys, ito-try ko na siya i-turn on dahil nailagay na natin yung battery tsaka yung SD card niya, which is yung nilagyan ng memory nga. Turn on na natin. So, ito yung switch niya, kagaya sinabi kanina. Ito-turn on mo lang na gano'n. Wow! Tumutunog pang gano'n. So, ang una nagpapa guys, papakita sa inyo. Isa-set nyo yung... Wait. Auto-focus pa siya. Hindi ko lang kung nakikita nyo guys. Ginagawa mo. Wala kasi autofocus yung cellphone. So, guys, pag ginamit ko naman na to, magkakaroon na tayo ng focus. Autofocus. So, mga ganun. So, yun na nga. Ang maita lang naman dito, isa-set mo yung date, time, tsaka yung zone. So, dito, ilalagay yung date, syempre. Tsaka yung oras. Ano malalagay mo rito? Malamang sa malamang. So, yun nga, isa-set ko lang ngayon yung date, tsaka yung time. Wait lang. So, guys, na-set ko na yung time and date, tsaka yung zone nitong settings ng camera. Ngayon, ang gusto niyang gawin ko is i-move daw yung lens. So, i-move ko rito. Into there. So, ito. I-move natin siya. Ano makita niya? Uy, na-click na. So, yun na nga guys. Tapos, ang sabi rito, to apply effects, press the creative assistance button. So, ano yun? So, basically, yan guys. Parang may tutorial siya pagkabukas mo ng cellphone. Cellphone. Camera to. So, yun nga guys. Meron siyang tutorial pagkabukas. Ang nakalagay ngayon dito guys sa may tutorial niya. When you shoot in RAW, RAW, or RAW format, you can apply effects after shooting. So, yun nga. Info yun nga. Hindi ko lang makikita niya guys. So, yun nga guys, nakalagay yun. Nabasa niya. So, info siya. Tapos, pwede ko siya i-hide next time. Pero, titingnan mo natin kung nakalagay dito. Alright, so, yun na guys. What else? Wala akong makita eh. So, yun nga. Ang itsura niya, pagka naka 15mm shot siya.
So ito guys. Nakananta. Wow, ganda. So ayan, nakita nyo ako ngayon guys sa may screen ng camera. So pwede pala yun. Ako guys. So dalawa. Ayan. Wow, panalo diba? Ang linaw niya guys, ang ganda-ganda. So titignan ko naman yung sarili ko. I-flip natin yung camera. Parang vlogger na talaga si Kuya. Vlogger na yung dating ni Kuya. So ganda niya guys. Ang linaw pati ng mukha ko. Kitang-kitang lahat. Yan. So eto siya guys. Yung mga future na features niya pa, ite-testing ko kasi first time ko magkaroon ng yun yan, ng video camera. Parang camera. Tanga, ulit-ulit. So yun na nga guys. Ang ganda-ganda niya. Overall, talagang panalo siya. At wala na akong masasabi pa. The best. Tapos napakagaan niya pa. Talagang hindi ka mangangali pag binuhat mo siya or parang nakatapat kang ganun. Camera lang yan. So, hindi pa rin na makamove ng ganda niya. So, panalo guys. So, ang susunod natin na gagawin guys, charger, tatabi ko lang. Tsaka yung mga other niya. Ito, basically, strap lang naman. Pwede ko ilagay mamaya. So guys, bumili na kasi ahead of time ng stand/holder ng camera na to. Ayun nga guys, dahil sa tagal, inabot siya ng isang buwan mahigit. To be precise, almost 2 months ako nagantay. Sinabi lang nung store, darating siya ng 3 to 4 weeks. Na-delay siya ng ganun katagal. Although, yun nga, na-delay siya ng ganun katagal, the wait is over na, tsaka worth it naman. Bagong-bago siya. Ayan. So, to-turn off ko muna siya. So, ito. Wow. Ginagawa mo! Babalik natin itong lens niya sa may lock. Wow! So, nag-lock na. Cover na rin natin itong lens para hindi ma-damage. So, ayan. Na-cover na natin siya. Panalo. Kakabit ko na guys yung binili ko na holder/stand na itong camera ko. So, yung binili ko nga guys, ito. Ba ko lang. Manfrotto siya. Manfrotto. Ginagawa mo! And, nakita ko lang siya guys sa online kasi recommended kasi maganda daw. Tsaka pag binuksan mo yung legs niya. Tripod. Tanga. Kasi ito yung ano niya, yung sa mount niya sa taas. Screw lang siya. Tapos, yun nga, meron siyang rubber pang stopper siguro pagka para hindi ma-damage yung camera. At itong button na to guys, yung logo niya. Ito mismo yung pinaka paano mo to? Switch. Basta para ma-move mo yung knob ng taas, i-click mo siya, hold mo gano'n. So, ma-move mo na nga siya ito guys ng 360. Tapos pwede mo siya ibalik dun sa original state niya. Tapos re-release mo lang yung logo, yung button niya. Yun, nakastay na siyang ganyan, matigas na. Diba? Okay, matigas na. So, kakabit ko na guys yung camera dito sa taas. Ginagawa mo! Ito na guys. Puro kalokohan. Ayan, so ikakabit ko na. Basically, ikot mo lang siya rito sa ilalim. Kasi meron talaga siya. Ayan. Parang screw niya sa ilalim. Then may papasok lang. Itong dulo. Diba? Hindi ko lang paano explain. Talino. Ganyan ang IT. Matalino lang. Sabi dalawa ng tawag. Ayan. So ikakabit ko na guys. Ikot na guys. Ayan. So, ito na. So, malambot pa siya. Ayoko siyang tigasan mabuti. Baka kabibili na sira na agad. Ayan yan. So, medyo mahigpit na siya. Tada! So, hindi siya nakasentro ngayon dito. Para masentro siya guys, pwede natin siya i-click na ganito lang. Wait lang, tignan ko lang. Click mo lang siyang ganun. Tapos, isisentro mo siya. Ganyan. So, ngayon, nakasentro na siya doon sa logo. So guys, ito na official na vlogging tool na aking gagamitin. So
So, every time na mag-vlog ako, so, hawak ko siyang ganyan, tatapat ko lang na gano'n. Mamukha akong tanga. What is up, guys? Ginagawa mo. So, guys, ito na nga yung itsura ng camera natin. Lastly, ikakabit ko na po yung binili ko na mic condenser para mas ma-enhance yung pag-receive ng mga salita natin at mas marinig na malinaw. Hindi katulad ngayon na siguro parang monotype lang siya / stereotype. Pero yun nga, mas buo na yung sound niya, tsaka mas unique yung quality pag narinig niyo yung mga sound dun sa mga videos. Mga next videos natin, gamit tong camera. So, kakabit ko na ngayon, guys. Tatabi ko lang ito muna rito yung camera. Dito ka muna. Good boy. Yan. Rode po yung brand. Yun nga, pang Canon daw siya. Recommended nila for yun nga, M50 na Canon. So, sana maganda siya. Sana maganda siya. Siyempre, maganda. Na-recommend eh. Meron mo na-recommend, di maganda. Eto na, guys. So, may 2-year warranty na kayo, guys. 2-year warranty. Tapos, integrated Rycote lyre suspension. Yung lyre suspension, ito nga, guys, parang shock mount siya. Para pag naalog, hindi siya yung sasama yung tunog ng pagkaalog dun sa may sound. Hindi niya marireceive. Ano po ba yung nakalagay dito? So, no battery required. Kasi isasaksak na siya diretso rito kay Canon camera natin. Gagana na siya. Tapos yun nga, lightweight. Feather pa. Ginagawa mo. So, lightweight siya. So, ano pa ba nakalagay dito? Yun nga, basically, in-explain lang dito sa likod ko ano yung product na to. I have no time to read it. Ito na, basahin nyo kung gusto nyo. Ilalagay ko siya dyan sa screen. Malino naman siguro. So, ito na nga, lalagay ko na. Open na natin siya, guys. Ayan. The sound of glory. Bukas na. Ito na, guys. Bubuksan ko na, guys, itong mic condenser ng camera para kompleto na yung set natin. So, ito siya. Pag binuksan ko siya, guys, itong laman niya, ganito siya. Ang ganda ng packaging. Naka-cover pa siya talaga mabuti. Ganda, guys. Grabe, nakaka-excite. So, ito na nga, buksan ko na. Excited na talaga ako. Mas excited pa ako sa inyo dahil tagal kong inantay. Ito na nga, malagay ko lang ito rito. Tapos, yun, meron siyang obviously, quick start guide. Pagka nagkaroon ka ng problema or hindi mo alam yung gagawin mo, ito nakalagay lang dito. Well, obviously, condensed speaker lang siya. Straightforward naman, hindi na kailangan pang basahin yung quick start guides niya. So, ito na po yung cable niya. Wow, red na, ganda-ganda red. Parang mukhang pink sa screen niya. Pero, yan guys, color red siya. Ayan. Panalo. And, eto na yung condensed microphone natin, guys. Wow! Yan. Rode po yung brand. Pakaganda, guys. Talagang nakaka-excite lang. So, ito yung knob niya, yung pan-lock niya. Doon sa may camera. So, right and left for loose and tight. Panalo. So, ito nga yung sinasabi niya yung shock mount niya. So, kahit na maalog siya, hindi makukuha yung sound ng pagkaalog dito sa may microphone. So, panalo siya, guys. Can't wait. Alright, so, tatabi ko muna to para maluwag dito. Okay. Tapos, ilalabas ko na yung itong oh my God. I'm so speechless. Ito na, guys, nilabas ko na. Ginagawa mo. Monta nga lang. So, ito na. I-mount ko na nga yung condensed microphone dito sa camera. Dito sa taas, actually. Meron talaga siyang
lalagyan dito or isi-slide mo lang siya rito guys sa taas. Tatanggalin ko lang tong block na to. Diyan i-slide in yung condensed microphone. Pwede rin siya guys for other accessories nitong Canon EOS M50. Just make sure na para doon siya sa same brand or type para pag bumili kayo for future reference, hindi kayo magkakamali na para doon siya. Or kasi iba-iba size ng mga slider yan dito sa taas. So ngayon, kakabit ko na. So tanggalin ko lang tong cover niya kasi meron siyang cover ito guys. Yan, lagay ko na siya rito. Ito itsura niya guys. Yan. Kasi itong nasa gitna niya, yan yung parang silver plate na yun. Parang ano rin siya, conductor. Parang yun yung pinaka-plug niya na, for example, meron kang shutter na mas malaki rito na yung kulay white. Yun na mismo yung nagpa-power sa kanya para gumana. So, for this microphone, so hindi siya applicable. Although, pwede mo siya i-slide in dito sa taas para mailagay lang to condensed microphone. Alright, so, ilalagay ko na guys. Ang dami mong reche. Kaya nga, unboxing eh. Ito na guys, i-slide in lang siya raw rito. I-slide ko lang siya rito. Oh my god! Tapos ilalak ko na nga. Ito guys, ilalak ko. Ayan. So, nailak ko na nga guys. Wala pa yung cable. Ito na po yung tsura niya. Mukha na tayo official vlogger na guys. Official vlogger na. Oh, wow! Kita mo naman guys. Galing naman guys. Oh my god. Ganda. Pero para na akong ano nito, newscaster / something blah blah blah. At hindi ko alam ano sasabihin sa akin ng mga tao pag hawak ko na to. Kung tatuwagin ba nila akong tanga o bobo. O yun nga, syempre kung magpupuri ba or ano man nasasabihin na maganda, at least diba, naka-flatter kung maganda yung sasabihin ko. Pero kung pangit, bahala sa buhay mo. Dahil ito ang trip ko sa buhay. So ito na nga guys. Ang ganda. I'm very excited for my next videos. Gagamitin ko to. Panalo. Dahil ang tagal ko inantay. Mamatay ako kakantay. Nagkasakit pa. Ito na guys. Kakabit yung cable. So ito nga, yung sa mic cable. Nakalagay ito siya sa side. Pinakita ko naman sa inyo kanina to. So hindi ko papakita pa. So yun nga, yun. Ito pakita ko ulit. Excited. Ayun na. So ito guys. Nabuksan ko na siya. Ito yung pinaka-cover niya rin. Yan. Tapos kakabit ko lang tong cable. Dito muna sa may condensed microphone. Oh my god, nag-connect na. So ayun na, nag-connect na. Tapos, dito naman yung isa. Oh my god. So ito na guys. Connected na po ang ating devices sa microphone and the camera. So ito nga siya guys. Parang ang ganda. Talagang yung pagkakaayos ng kanyang cable. Parang design talaga para dun. I don't know. Well, ito na nga guys. Official vlogger na si RONJRZ, your idol. Idol mo na agad. Kaya nga. Sana nga, supportahan nyo ako guys dito sa aking YouTube adventure, dito sa aking journey na sana matapos yung pandemic at makapag-vlog na tayo sa labas kasi bahal pa talaga masyado lumabas at especially yun nga, mas humihigpit na ngayon dahil dumadagdag daw yung bilang dito sa amin ng mga COVID. Ang dami kasi mga pasaway, ayaw mag-mask, ayaw sumunod sa mga precautions. Tapos kasi ang dahilan kasi nila dito, flu lang daw yung kumakalat na sakit na yun. So, yun yan guys. Kagaya ng boses ko, hindi to COVID. Baka lang. Pero nga guys, hindi to COVID. Nagkaroon lang po ako ng ubot sipon dahil sa climate change. Nag-switch na po yung weather namin. Snowing season na po rito or winter season na po. Kaya ganito po ang aking boses. Pero pagtyagaan nyo na guys, itong content na to para sa inyo at sinishare ko rin para makita nyo na rin yung mga ginagamit ko for my future videos pa. Kaya asahan ko guys, matinding suporta galing sa inyo.
So I guess ito na po yung kabuuan ng video na ito dahil buo na po ang aking vlogging camera. Talagang excited na talaga akong gamitin to. Sana supportahan nyo ako guys. Kasi masasayang tong camera kung hindi nyo ako susuportahan. Diba? Kahit pag mukha akong tanga dyan sa labas or makita nyo man ako, syempre babatiin ko kayo, hindi naman ako suplado. Bubolahin ko pa kayo. So guys, dito ko na tatapusin tong vlog na to. Yung unboxing of my M50 Canon EOS camera. At sana nagustuhan nyo. Huwag po kayo sana magsasawang sumubaybay at sumuporta sa aking mga video by liking my video and share nyo na rin sa mga kakilala nyo at sa mga parents or kaibigan or kung sino man, kahit yung mga kaaway nyo, share na rin at least, di ba, nakatulong kayo sa akin, at least nagpapansin pa kayo sa kanila. Ayun. Tapos nga, ayun nga, don't forget to comment kung gusto nyo po magpa-mention sa mga next videos. Comment below guys, your full name or kung may message kayo, isama nyo na rin para at least ma-mention ko kayo sa next vlog ko. So guys, yun nga. Ito yung first part ng aking unboxing. Isusunod ko na yung second and third. Isushoot ko na rin siya at the same time. So, hindi na magpapalit ng damit. Kasi ang hirap nga naman maghanap ng damit na susuotin. Para lang i-shoot. Kasi, yun na nga. Gusto kasi nila iba-iba yung suot ng damit. At akala nila, hindi ako nagpapalit ng damit. Nagpapalit po ako ng damit. Nananawagan ako. Peace. Ayun nga. So, abangan nyo guys. Yung part 2 ng aking unboxing. Gagawin ko rin yan today after this. I-shoot ko na siya agad. Tapos, pero i-upload ko siya ng different day siguro. So, abangan niya guys. So, yun nga. Yung minention ko kanina, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Tick nyo na rin yung all bell button para ma-notify kayo sa mga future videos ko. So, ito na yung mga gusto magpa-mention guys. I-shoutout natin ngayon sila sa aking video na to. Or kung gusto nga mo ma-shoutout sa aking video, don't forget to comment guys dito sa video na to para sa next video ma-shoutout kita or ma-mention ang iyong pangalan or kung may message ka, babasahin din yan dito. Yan. Ito na yung unang gusto magpa-shoutout. Si Filipinoy, RONJRZ. Ito sabi niya, shoutout naman dyan and stay safe at keep vlogging. Thank you, Filipinoy, for tuning in for my video. Si Iron Lead 98 TV. Yan, yan. Sabi niya, tigasin din mga tundo. Siyempre, taga-tundo tayo. Hari ng tundo. So, salamat. Abangan mo yung mga videos ko. Yung mga prank videos. Kasi medyo meron lang talagang pandemic. So, hindi tayo pwede lumabas-labas. Pili lang yung pwede puntahan yung mga nagpa-check na negative or meron sila certified na negative talaga. Si Inday Bungis-ngis Show. So, hello po Inday Bungis-ngis Show. Sabi niya, shoutout to Lodi, sending my support. So, thank you for your support, Inday Bungis-ngis Show. Si Maria Cristina Ron Vlogs. So, kapangalan siya, katokayo, Ron. So, kung sino man yung Ron Vlogs na yun. Hello po. Salamat sa papuri, ang galing ko. Sabi niya, thank you. Si Rix Awizan, yun. Hello. Salamat sa support. At yun nga, pagsabaybay sa aking video. Thank you. Aking kapatid na si Gold. Si Gold, yung makulit sa akin first vlog. Yung may cover yung mukha niya. Ayun niya. Thank you. At yung next na gusto magpa-mention guys, si Fernam's Moto Vlog. So, hello Lodi. Hello, minamention na kita. At salamat Fernam's Moto Vlog sa pagsubaybay. Thank you. At kay Simple Ann HK, Hong Kong siguro yun. So, stay safe. Stay safe ka rin. So, salamat. Kay Ate Naline's Vlog. Hello. So, salamat po sa message. At salamat pag-share. Kay Rain Yu, nice to meet you rin po. At salamat po sa support. At si Showpals Bernadette, gusto mong pa-mention. Hello. Ayan, yan. So, kasama ka na ngayon sa video. Na-mention na kita. At sabi mo, in-notice kita, idol. Ito na, na-notice ka na. Baka naman, ako naman ang iyong in-notice next time. Oh, no! So, balik-balik din pang may time. At kay Katropa J-Loys TV. Ayun, sabi niya, ayos idol, ang ganda ng video mo. Kay Yunaoki Yamashiro, konnichiwa! At kung gusto mo ma-mention or ma-shoutout sa next video ko, don't forget to comment your name at full name mo na para mabasa ko, di ba? Tsaka yung message mo kung may message ka or meron kang gustong patulpo.
Nagay mo rin sa na-mention natin yun sa next video. So guys, thank you so much for watching. Sana nagustuhan niyo po itong content na aking unboxing na vlogging camera ko. So tune in for my next video. Kita-kita po tayo ulit sa susunod.